bagong package parcel. O ito, aba, malambot. Ito ay LED strips. Ginagamit sa motor. So, tingnan natin. Malambot siya, parang rubber. Kaya pala siya tinawag na waterproof. Yun laminated. Hindi naka-expose yung kanyang LED. Ang kulay niya, kulay blue ito. Ayun, naka-heat shrink pa. Oh. Positive at negative. Siya ay pure LED. Walang driver. LED lang. Kulay blue. LED strip. Meron siya sa likod na double tape. Yan M, 3M. M lang, M, 3M. Double tape. Diba? Tanggal yan. Ayun. Yung kanyang pinaka PCB niya. Parang rubberized. So hindi siya hindi siya napapasukan ng tubig. Diba? Ilang LED ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 LED. At may mga resistor, resistor. LED, SMD type, resistor, LED, resistor, SMD, LED, resistor. LED, resistor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 resistor. Anong value niya? Napakaliit. Baka ito 06 yung size ng SMD na resistor. Dalawa. Paano yan? 12 volts siya. Siyempre, yun yung battery voltage ng motor, 12 volts. Ay subukan nga natin. Gamitan natin ng adjustable power supply para makita natin ang tamang voltahe. Positive sa pula, negative sa itim. Okay? Yan. I-adjust na natin. Pan-testing ito ng ng voltahe. Pan-testing ng voltahe. Supplyan natin ng 3 volts. Ayun, 3 volts. Wala pa ring ilaw. Kasi malakas sa kuryente yung yung kulay blue na LED. Gawin natin 5 volts. Bakit ayaw? Ayaw. 9 volts.
Ayun oh. Unti-unting lumiliwanag ang madilim. Patay natin ang ilaw. Oh. Kabila ang buksan. Diba? Isa 9 volts yan. Oh. Ang current consumption niya 16 milliampere o 0.016 ampere. Ang wattage niya 0.144 watt or 144 milliwatt. Kasi yung voltage times current equals power. Diba? Oh. Yan na ba yung kanyang full naka-full lights na ba siya? Hindi pa yan. Diba? Kasi yung supply natin 12 volts. Yung battery voltage ng motor sinasimulate natin. Kailangan 12 volts din dito. Tingnan natin. $12 volts. Di ba? Oh. 12.2 12 volts. Current niya 73 milliampere. 0.878 watt. Wala pang 1 watt. Oh, yan yung kanyang voltage rating, current rating, at wattage, power consumption, 0.878 watt. Ganyan siya kaliwanag. Diba? Oh. Ay, tingnan natin yung kanyang connection. Ito. Diba? Kung siya ay 5 yung resistor niya. So yung ginawa natin, meron tayong supply na battery. Voltage supply, BS. 12 point, ilan yun? Lilista ko yun 12.03 volts. At dito sa ating LED, ilan ang resistor? 5. Usually sa ganitong LED strips, nakaano yan ang LED voltage ng LED, yung blue, usually yan ay kumakain ng mga 3 volts or more, 3.1, 3.2, ganun, 3 volts, approximately 3 volts. Ang current niya maximum 20 milliampere o 0.02 ampere. Ano yan? Yun yung LED. Ba? LED yan? Yan. Blue color. 3.0 volts. Dito sa ating circuit, 5 yung resistor niya. Usually yung construction ng ganyan, 5 resistor sa
dalawa, tatlo, apat, lima. Nakaparallel resistor connection niya. And then meron siyang value. Resistor value is equal to 151. Equivalent to ilan yan? Mga ano, di ba? Mga 150 ohms. SMD, ano ito SMD rating, 151 sa SMD. Sa ohms, 150 ohms. Kasi kung 152 yan, 1.5 ohms. 1.5 kilo ohms. Yung 150. Yung resistor na yan, RD, ay 150 ohms each. Diba 5 yun? 5 ito? 5. Ngayon, ang voltahe natin 12 volts. Diba? 12 volts. So, voltage in parallel is equal. Voltage in parallel is equal. Parallel, voltage in parallel equal. Dito sa isang branch, na-divide siya ng ano Di ba 15 LEDs yan? 15 LED. 15 divided by ilan? 3. Divided by 5. 5 branches. 1, 2, 3, 4, 5. 15 LED divided by 5 branch. Ilan? So, sa isang branch, mayroong 3 LED. So, meron siyang 3. Yun 3. LED. And then, back to the ground. To the negative. Ganon din dito. Dito din. Dito. At dito. One, two, three, four, 5. 5 putol. Na 5 resistor. Na tigka 3 LED for each branch. Kasi may arrow yan symbol ng LED. Kailangan may arrow yan. LED. Diba? In theory, voltage in parallel is equal. Anong voltage natin? 12.03 volts. Yun yung supply voltage. Kung ang voltage in parallel is equal, so ibig sabihin yan, yung voltage dito hanggang dun is equal to the supply voltage. At ang voltage dito, second branch, 12 volts din. Ito 12 volts din. 12 volts, 12 volts. Ilang LED dito? 3 times 5, 15. Diba? 15. Tama, diba? 12 volts, 12 volts, 12 volts, 12 volts, 12 volts, 12 volts. Because voltage in parallel is equal. Meron siyang 5 putol. Dito makikita yan, Ito yung dulo. Buti nga hindi nahagip yung terminal. Kaya siya ay di papasukin ng tubig. Putol niya dito. 3 LED. Hindi ba pwedeng 4? Hindi kasi nga 5 yung resistor. Di pwedeng 4 ang LED.
For each LED, nagko-consume siya ng 3 volts. So dito, 3. Ilan na yan? 9 volts. 3, 6, 9. 9 volts. At, anong matitira sa resistor? Voltage drop. 12 volts minus 9 volts. Ilan? Halos di ba? 3 volts din. So ito 3 volts din. 3, 6, 9, 12. Sa resistor 3 volts. LED tatlo 3 volts equal to supply voltage. Bakit siya 3 volts? At naging 3 volts ito. Dito naman sa branch na ito, voltage in series is to be divided. Nadi-divide ang voltage. Pagka ang voltage mo ay in series, voltage in series. So, voltage from the resistor plus voltage from LED plus voltage sa another LED plus voltage sa another LED equals 12 volts. Same as the voltage supply. So dito, ganun din. 3 volts, 3 volts, 3 volts, 3 volts. Because voltage in a series is to be divided. 12 volts yan, isang branch. 12 volts. Namahati-hati yung voltage. Each component. Kung wala resistor, magiging tatlong LED na lang matitira. Wala resistor. Anong mangyayari? 3, 6, 9. Diba 3 volts isang LED? Yun yung kanyang voltage consumption. Kumakain ng 3 volts. 3, 6, 9. 12 divided by 3. 4 volts. Magiging 4 volts na ang isang LED. 4. Kung wala resistor. May resistor yan. Kaya siya ay 3 volts, 3 volts, 3 volts, 3 volts. Napunta yung isang 3 volts sa resistor. So siya ay kailangan mag-voltage, mag-drop ka ng voltage dito. At ang kanyang pare-parehas yan. So ito ganun din, 3, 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 3 because voltage in series sa isang branch is equal. Voltage in parallel voltage in series is to be divided. Voltage in parallel equal. Voltage in parallel equal. Voltage in series divided. Ano yung natin? Total current 0.073 ampere. So ibig sabihin yan, nasukat ng ating adjustable power supply na ang IT. Total current niya ay 0.73 ampere. Dito yun. IT. 0.073 ampere. Diba? Na siya ngayong i-distribute niya dito sa every branch. Iba naman ang ruling ng current. Pag current in parallel, may dumaan ditong current, dito, nadi-divide. Baliktad ng voltage. So sa current naman ay is to be divided. Pag naman naka-series, sa isang branch naman, iisa naman yung current niya or equal. Inversely proportional. Reciprocate. Hirap nun .
So dito IT niya 0.073 ampere divided by ilang branch? 5. Diba? Current madidivide dito 1, 2, 3, 4, 5. Okay, divide natin ito. IT 0.073 ampere divided by 5 branch current, diba? In parallel, nadi-divide. Ilan yan? Oops. Ayun, no? 0.0146 amps. Pag ni-round off mo yan, 0.015. Pag ni-round off mo pa ulit yan, 0.02 ampere, which is equal to the 20 milliampere o maximum current rating ng LED. Magpuputol tayo ng isang branch. Ito pinakadulo. Ito yun. Tingnan natin kung ano itsura ng likod. Bah, tigas ah. Yan ang kanyang likod. Pinaka-PCB niya, rubberized. Dumidikit, diba? Yan dinidikit sa motor. Ganun, oh. Dumidikit, sticky. Tingnan natin kung may continuity. Continuity. Wala, oh. Wala. So, siya ay insulated. Diba? Wala dito, o dito. Wala din. So, hindi siya mag-ground. At pagpuputol tayo, dito, 2 linya na lang. 3 LED, isang resistor. Dito, kitang-kita, 2 linya. Putulin natin. Aba, punat ah. Ayun. Anong itsura niya? Tingnan nga natin. Tin film. Oh. Aba, nakadikit lang. Gel type yung lamination. Gel type, oh. Plastic. Oh. Hindi na siya waterproof. Wala na yung pagka-waterproof niya. Diba? Oh. Ayan yung kanyang insulation para maging waterproof. Gel type, plastic, rubberized. Ayun. Diba? Ayun, oh. Meron na yung dikit natin. Ito na yung kanyang reverse engineering yung ating tape LED strips, ganyan, oh. So siya ay naka-series. Yun, oh. Dire-diretso lang.
Ano naman ngayon ang polarity ng dalawang dulo? Ito, dalawang dulo. Gamitan natin ng Yuasa 12 volts baterya ng motor. Ito. Tingnan natin kung anong voltahe niya. Baka lobat na. .33 volts DC. 12.33 voltahe ng battery. Tingnan natin kung iilaw yung ating LED strips. Di ba 12 volts ito? 10 putol. Tingnan natin kung anong polarity niya. Yun, oh. Umilaw pa rin siya. Diba? 12 volts. Yung putol. Ito yung putol, oh. Oh, ito putol. Pinagputulan. Diba? Putol na siya. Bukan natin. Ilaw din yung putol. Nagputulan. At yung ating buo, asan na yung buo? Buo 15 LED. Milaw din yung buo nating LED. Buo yan. Milaw sa 12 volts. So dito, itong negative. Itong positive. At pag dininoy natin yan, equivalent niyan, ganito yan. Cathode, anode, and then cathode, anode, resistor, and then cathode, anode to the positive. Ito to the negative. Yan ang ano niya. Parang nakaganyan, no? Ganyan ang drawing niya. Naka-series pa rin. Nauna lang yung isang LED. Parang dito. Positive ng battery, 12 volts. Then to the anode, cathode, resistor, anode, cathode, anode, cathode, cathode to the negative.